Welcome sa Prosperity and Family Vlogs. So, andito na naman ako, magme-makeup tutorial ako. Walang makakapigil kahit di ako marunong. So, yan. Sleeping Beauty ang aking prinsesa. So, na oras na ba? 10:27 ng gabi. Wala akong gimmick, wala akong lakad. Siyempre, taong bahay tayo. Taong bahay ang mga inang reyna. Walang trabaho. Yan. Fix ko lang yung camera ko. Cellphone ko pala. So, ayan. Naayos ko na yung camera ko. Yan. So, yun nga. May gagawin akong makeup tutorial na pang gimmick look. Itong pang gimmick look na to, hindi siya yung pang pack na pack, pero malakas na dating na pang gimmick look. Hindi to yung sobrang makapal na foundation, na pang ano talaga, pang malakasan, hindi naman ganun. Basta ito yung mga pang simple lang, pero pwede ng pang gimmick look. Okay? Magagamitin ko palang products is yung mga mumurahin lang, pero kahit na mumurahin lang sila, ay maganda silang gamitin sa face. So, sa tingin ko mga madalas na bumibili ng ganitong products is yung mga high school or college, or depende kung may mga same age katulad ko na gusto rin gumamit ito. So, ito na nga. Ito ang una natin gagamitin. Ang EB Advance na BB Cream. Yan. Color pink siya. Anti-wrinkle. So, yan. Bago pala ang lahat. So, ito na tayo na. Yan. Suot muna tayo ng headband para walang sagabal sa muntik na siya magising. So, medyo bilisan na lang natin kasi habang may pagkakataon pa tayo na para makagawa ng video. So, ito ang unang gagamitin ko. Yan. So, kung nanonood kayo sa mga videos ko, wala akong magandang brush, so gagamit tayo ng kamay. Yan. Kita niyo yan, di ba? Super light niya sa face. Yan. Kaya maganda pang gimmick to. Kasi, pag gabi, lilitaw yung mukha mo. Kasi ang puti ng mukha mo. Kamay-kamay lang. Balang araw makakabili rin ako ng brushes na maganda. And syempre, huwag muna, at ang needs muna ng baby ang unahin. Huwag muna yung mga wands. Yan. Blend well na lang para pantay. Syempre, lagyan din natin yung leeg natin. Yung gagawin nating look ngayon, pang gimmick look. Pero hindi tayo nagigimmick. So, ang gimmick natin sa bahay lang. Bili ako mamaya ng Red Horse. Pag malakas ang Red Horse. Yan. Ganyan, pantay na. And then, next, gagamit ako dito sa palette na to. Lalagay ako ng eyeshadow. Gagamit lang ako ng pinky ko. Kumuha ako ng dark brown. Yan, lagay nyo na sa dulo. Kahit wala tayong brush, karirin natin. I-blend lang natin ng maayos. Yan. And then,
Gamit ako ng color. Yan, ganitong color. Anong shade kaya ito? Hindi ko alam kung anong shade siya. Pero may pagka, ano siya, brown, yung nude na brown. Ito. Hindi natin kakapalan yung eyeshadow. Saktong ano lang. And then, pang shimmer, gagamit ako ng shimmer. Yan. Ito yun siya. Oops. Okay, dito siya sa center. Mahirap talaga pag walang brush. Yan, pero carry din natin. Yan. Tapos, pagtapos natin gumamit nun, maglalagay tayo ng concealer. Yan. Ang shade nito is, ang shade nito? Honey. Yan, medyo dark yung honey sa akin, pero gusto ko lang naman kasi is makonceal yung mga dapat i-conceal. So, yan, iniikot siya dito. Ang brand nito is Maybelline. Diba? Alam naman natin, Maybelline. Ganda to. Okay. Again, kamay-kamay lang tayo. Diba? Ang kinis. Kukuha na ako ng brush ko kahit hindi maganda yung brush ko kasi kailangan ko maglagay ng dark part dun. Wait. Kuha lang ako ng black dito. Ito yung magiging parang eyeliner. Yan, hindi kailangan perfect kasi isa-smudge din. And then, lagay na tayo ng powder. Ditong part lang kasi maglalagay pa ako ng blush. So, gagamitin kong pang-blush itong lip tint. Color nito is apple red. Yan. Maganda kasi pag lip tint yung pang blush kasi matagal matanggal. Kahit mabasa pa yan ng pawis, hindi siya matatanggal agad.
Diba? Parang drunk blush yung kinalabasan niya. Okay. Next naman is magkikilay na tayo. Ito yung gagamitin ko. Yan. Kailangan bawi sa kilay. Nanlalaban dapat. Okay, yung kabila naman. Yan, okay na ako. Hilay ko na ganyan. Yeah. And then, next naman natin is maglalagay ako ng false eyelashes. Maraming shomal. Ito bibente lang din ako. Hindi maganda. Natin minahalan natin. Yan. Diba? Maganda talaga yung kinaibahan ng may falsies at yung wala. Mamaya na tuntok muna at ako nag-video. Yan. Mas lumilitaw talaga yung mata pag may falsies. Okay, kabila. So, yun, meron na tayong falsies, meron na din tayong eyeshadow, meron na rin tayong kilay. So, meron na rin tayong palang blush. So, ano na lang kulang? Syempre, this one, lipstick. So, itong gagamitin ko is ang EB Advanced Liquid Lipstick. Bale, gustong gusto ko to kasi pag dilagay mo siya sa labi mo, hindi siya dry, katulad sa iba na matte, tapos yung halos nagbibiak-biak yung labi, tas super dry. Ito hindi siya. Creamy siya na lipstick, pero nagmamat. Pero hindi siya dry, kaya maganda siya. Ito, yan. Ang shade nito, Rich Vino. Rich Vino o kaya Rich Vino, basta yun. May pagka-plum yung kulay niya, kaya maganda to pag may gimmick. Okay. Welcome back sa Prosperity and Family Diba? Vlog. May balak kong kaming gawin kasi birthday ng kapatid niya. Si ano Okay na, Ann. Kasi wala naman silang pang surprise, kaya ganyan-ganyan na lang. Yung mga balloons, nilagyan namin sila ng number Diba ang ganda niya? 3 at saka 4. Tapos may mga laman niya. Yung iba, may letters. Tapos yung iba, may isa pala dyan, may laman siya na pera. So, mamaya, Ilang hagod lang pero buong buo yung kulay niya. okay? Mamili sila dyan ng tatlo. Tapos, Ang ganda na. nadidilim na. So, bilisan natin, labas na tayo kagad. Okay. Ito na yung look. Diba? Panis. Nagawa ko tong look. Nantulog pa rin ang aking baby. Yan. Hindi tayo masyado nag-dark sa eyeshadow kasi ma-dark na yung lipstick natin. Pag nag-bongga pa tayo sa eyeshadow, tas bongga din sa lipstick, hindi maganda yun.
maglalabanan silang dalawa. So, ganito lang. Very neutral lang yung eyeshadow. And then, sa lips tayo bumawi. Diba? Ano, gimmick na. So, hanap lang ako ng outfit na pwedeng bumagay dito sa look na to. And, tingnan nyo na lang. So that's all guys. Sana na-enjoy nyo ang makeup tutorial na to. Kung nagustuhan nyo, mag-iwan kayo ng like and then subscribe nyo ako at mag-comment kayo sa ibaba kung meron kayong mga suggestions na gusto nyo na gawin ko or kung ano yung masasabi nyo sa video na to. So, thank you guys for watching. Nagustuhan ko rin yung look na to. Ang ganda ng lipstick. So, thank you ulit guys for watching. Doon ulit kayo sa susunod kong videos. Bye!